And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hinalikan ako ng best friend ng asawa ko. Ito yung unang pagkakataon na magbabahagi ako ng isang sikretong itinatago ko sa mahabang panahon. Itago nyo na lang ako sa pangalang Wency. Isa akong simpleng may bahay ni RJ. Meron kaming isang anak. Masaya yung pagsasama namin ni RJ. May pagkakataon na nag-aaway kami, pero 'di ba, normal naman sa mag-asawa ang dumaan sa pagsubok ng buhay. Pero naaayos naman namin ng magkatuwang. 5 years na kaming nagsasama ni RJ. Mabait at napakahaba ng pasensya niya. Hindi nga lang siya ganun ka-sweet, pero okay lang. Boyfriend ko siya by the way since high school, hanggang sa nabuntis na nga niya ako at nagpa siyang magsama. Mahirap nung una kasi parehas kaming bata pa nung pumasok sa mundo ng pag-aasawa. 20 ako noon at siya naman ay 21. Parehas naming hindi na-enjoy yung pagiging binata at dalaga. Nanirahan kami sa kanyang mga magulang kasi siya ang panganay at dalawa na lang silang magkapatid. At ngayon, nandito ako sa Saudi, nakipagsapalaran para magkaroon kami ng sariling bahay ng aking asawa. Fast forward. Si Rex, siya yung nag-iisang best friend ni RJ. Parehas silang lumaki sa isang lugar, parang magkapatid na ang turingan nila sa isa't isa. Kung minsan, kumakain sa amin si Rex at madalas nagiinom sila sa bahay. Nasaksihan ko yung samahan nila. At parehas pa silang walang kapatid na lalaki, kaya sa isa't isa nila natagpuan yung pagkakaroon ng kapatid na lalaki. Si Rex naman ay isang seaman. Masasabi kong maganda ang kalagayan niya kasi nakabili na siya ng bahay, kotse, at may tindahan na sila. Love life na lang ang wala. At yun na nga, nang makababa si Rex mula sa barko, dumiretso siya sa bahay namin kasi nga sa lahat, si RJ ang una niyang gustong makita. Nag-inuman sila, nagkantahan at nagkwentuhan. Hanggang sa parehas na silang nalasing. Umakyat na ang asawa ko sa taas at naiwang tulog si Rex. Nasa baba nun si Rex at ako nagliligpit ng lahat ng kalat nila. Hanggang sa namalayan ko na lang na nakatitig sa akin si Rex. Ang buong akala ko ay tulog na tulog siya dahil lasing nga siya, pero hindi. Inantay niya lang pala na umakyat ang asawa ko at masolo niya ako. At doon nangyari ang hindi dapat mangyari. Hinalikan niya ako. Walang patumpik-tumpik. Itinulak ko siya at pilit akong nagpumiglas kasi hindi ko nagustuhan ang ginawa niya. Pero hindi ko siya kaya. Ang lakas niya. Hanggang sa hinayaan ko na lang ang gusto niya habang tumutulo ang mga luha ko. Pagkatapos noon, tinanong ko siya kung bakit niya yun ginawa. Sinabi ko sa kanya na bakit ako na asawa ng best friend niya. Bakit niya tinatalo ang asawa ko? Bakit? Ang sama-sama ng loob ko. Kasi hindi ko akalaing magagawa niya yun. At sa akin pa. Sa akin pa talaga. Parang ang dumi ko na. At ang sagot niya lang sa akin ay, halik lang yun. At wag na wag mong sasabihin dahil tayo lang naman ang nakakaalam. Napapamura ako sa isipan ko. Ni hindi man lang siya nanghingi ng sorry. Ang gigigil ako sa kanya. Gulong-gulo ako nung araw na yun. Gustong-gusto ko siyang isumbong sa asawa ko. Kaya lang, ayokong masira ang pagkakaibigan ni
RJ at Rex. At hanggang ngayon, tinatago ko pa rin ang pangyayaring yun. 2 taon na ang nakalipas. Nakokonsensya at naaawa ako sa asawa ko. Kasi ang tinuturing niyang kaibigan, ahas pala. Ano bang dapat kong gawin? Ipagtatapat ko ba o itatago ko na lang ang sikretong ito? Sana matulungan niyo ako. Muli, ako si Wency at ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!